Hi guys, Shopee haul lang muna ako. Dumating yung aking order ng XLR cable para sa sa mic. Hindi ko kasi matest yung aking sound mixer. So kakailanganin ko ito para magamit yung aking microphone. Naku guys Yan. Okay. Ito yung kinakabit sa mixer. Etong side na to, ito naman yung sa microphone. Ito. Yan, ito yung sa microphone, ito yung sa mixer side. So, kompleto naman. Ang haba nito is, hindi ako nagkakamali, as 1.5 meters. Dalawa pala yung dumating guys. Ito meron pang isa. Umorder pa kasi ako ng switch, CP stand or tripod. Ito yung guys Tawag din pala dito selfie stick or tripod kasi naayaan siya naitatayo siya. Meron siyang tatlong stand. Yan na, naibubukang ganon. Tapos may remote shutter button dito. Tapos yung position niya para steady, nahihigpitan dito. May panghigpit siya rito. Ito naman yung clamp. Yung clamp niya. So subukan natin maglagay ng cellphone. Iipit lang dito. Yan. Nakaipit. Yan, bali naka ano siya, nakahiga. Kung gusto naman niyo nakatayo, bali i-release yung ganon. Iikot nyo lang ito pag ganon. Etong holder, pwedeng iikot. Yan. Tapos tayo naman yung mount niya. Teka. Yan. Baliktad. Baliktad siya. Hindi, tama pala. Yan. So yun, nakatayo naman to. Nakatayo. So pwede na rin palang i-turn doon basta hindi lang masyado nandito sa gitna yung clamp niya. Okay. Okay siya guys. Ito yung stand niya. Yan. Yun. So medyo parang mas matibay ito. Titingnan natin Ayan mas sturdy siya. Ito kasing ginagamit ko tumutumba na Ayan natutumba na siya. So ayun, tapos na-adjust pa siguro ito pataas. Yun. So naaangat siya. Yan mahaba din pala, mataas din Tapos yung stand niya yan. So mukhang stable naman yung stand niya. Ito namang XLR cable guys, gagamitin ko naman to sa microphone. So yung sa side ng microphone wala namang problema. Ito yung microphone na gagamitin ko. So suksok lang naman dyan. Yan. So suksok lang.
So okay, ready na. Kasi yung isang kable niya ito. Isang kable niya ito, yung sa microphone side okay. Okay naman siya. Parehas lang doon sa XLR cable. Kaya lang yung other side niya is mono jack o jack type. So ang kailangan ko kasi yung male connector ng XLR cable para maikabit ko dito sa mixer. Ayan oh. Yung SLR na microphone. So okay, ready na to. Magagamit ko na to dun sa pagtetest ko ng mixer, sound mixer. Ang bili ko pala dito guys sa cable is 158. Kasama na yung shipping fee doon. 158 ito sa Shopee.